Hmm. Abantay na. Ano pa nga dyan? Okay lang. Oh.
mababa ko ta. Ah, tumiritso ka na. Ay, Di ba ka makasabit ka dyan sa kahoy, oh. may man. Alipot mo sana. May kasabat pa? Oh, truck. Oh, ano niyon ka, oh. Wala na garo.
18. Wala. Ano to? Si Tita mo ito na wala ng isip kundi ang mamasya. Nasa inda. Sabi niya. Ay. Nagpigapot ako kung maulid sa December. Isip pa namang kipas yan. Mama, tunog ang tita mo. Kaya mama, tunog. Yan sana sa ano. Pero maulit yung ano baga? Naguli ka man lang huli tas Christmas. Ayun pala, siyempre mauli dahil pigriparo ang araw. Saka mas maog mga ani ang Pasko dyan sa Bicol kaysa doon sa Manila. No, magkaan sa Manila. Puro man sana maalingki, pasyaran. Mas maog mo sa Bicol. Ano rin yan? So, gusto kang kuryente. Hindi ka. Pag suotong may... Suoto bagang... So, pingi itaas. So, Ayos, so, agyan, may box. oo. So, may... Garo ka nasa box, pingi itaas. Alam mo. Ngayon, ang ako ng buyo. Dapat tayo mawara. Ang ano. Ganyan. Maganda ako dito. Nya, nag-iling ka sa DTI sa KDA website kang Region 5 daing bakante. Iliun mo sa central office na ano, central office na website. Ayun. Mag-submit ka kay ano, mag-submit ka kay resume online.
dyan? 14,595. 9.5. Ano nga 91 kilometers itong anong Quirino Highway, 91 kilometers. Alat-alat pa yung ano, mga 1 hour and 40 minutes ang biyahe. Quirino Highway. Grabe yung mukha. Na city to Idita. Sabi ni Man na nag-extend ka. Dito. Di hanggang Nori na siya. Dito sa MC na. Mauli na ko ta siyang may.
Naling ka ni Kita Angie. Ay nata. Ngain si Angie. Hindi, kasubang kaya. So, tas 7-Eleven ko yan na tubig binakal. Oh. Nailing ko siya, Gcash duman. Tapos? Sabi ko na Mapa Manila at ako drive. Oh. Para man na Sinabi? Oo. Sabi ko kung kaya, kung kaya. Sabi ko kaya naman. Kaya ng take? Oo. Kaya nanti. Kusugod pa. Pakiunod pa. Lampasa pa lang kalahati. Oo. $5.92 duman Punsa na. so nagkalahati na duman pagkalampas kang arko. Kuya Jumar, gusto mo mag-drive ka? Iyo. Nagsabi? Nga. Gusto niya da masanay sa pang pagliko-liko. May subject da asin ng driving, pinadrive da asin da. Pa-drive man siya. Pero gusto niya da ang mga kabisado ng mga pagliko-liko. Mas matawa sa imo si Juma? Oo. Si Kuya Jumar mas ito. 2,000 nata siya pinaki. 2,000 na. June nata si Kuya Jumar. June 2,000. May pundo lang kaya siyang then nagdiretsong college. 2001 ka inakay September 11. Oo. Si Jumar 2000. Convoy kaya nasa inutan dari dahil o Robert Day. Wala yung tulo. Oo.
baby. Mara pa man nasabi Kaya nga ni, dapat kasabay kang gumagawa. Hindi mo mag-suggest na yung sininyo ikaw. Pag tigdara inita, gusto kong i-drive yung paduman. So, ayan sa Laguna? Oo. Oh, traffic duman, oh. Pag kung mga mas maluwag ini yung sa highway dito. Ayun. Kaya isang Kalawag, oo. May bypass road. Kalawag. Pero di ito Wara man ta. Oo. Dari Lopez tas Gumaka lang.
Grabe ang ano, lubak.